What's up mga kapasaway bilang perfect. So hari kita dari subong no kung sabihin nga i-share ko sa inyo amo na nga doon na walang nakumayo ga upload sa ako nga page kaya ang cellphone ko to bilang nahulog to bila sa tubig sa balde nga nabasa wa ay gid maagapan bilang tibaya gas lo kung bilang tibay na lo ka kato temo to na guba gid ang ako nga way pa nila ano na 6 months ako ngi bakal ko ni sa Saudi pagpulay ko din muna ang advice ko sa inyo kung mamuson ka mo hindi ka mo magdala sa cellphone o natawa na tabo sa akong cellphone no Samsung A7 dito na black bayaw Samsung A71 ari yung panugon black bayaw pila pa hindi sa Saudi ko naging bakal tayo bukulon na kakaroon tiyaryo ipa kayo ko huwag yung maagapan hindi yung magandar kaya nagkurugid ko noon ang basa ko ng mga parts kag mga motherboard mga LCD ko noon nagkalapudpud ko noon gilatibay mali ko mo no nagkalapudpud ko noon sa rabambel ko noon sa LCD huwag ko balo kung anong nga klase nga sa rabambel tiyaryo ka no no huwag pa mag 6 months akon no bakal ko din sa May, June, hindi, April, May, June, July, August, September, 5 months pa lang, bilang tibaya. Kanugon, bilang tibaya. Kaya mo na, kung mag-cellphone ka mo, hindi ka mo mag-cellphone sa banyo, samtang ka pa muson, bilang tibaya. Kaya mo na masupot-supot ko ni Korta, kaya parang bakal naman ko cellphone na bago, bilang tibaya. Kampiyon din yung banyo ti amo to tibay so kung nakita no na piaran nyo nga do hindi ko guwapo sa kamera subong itong nga cellphone ko na perfect guba tibaya kabalo ka mo gagwapo man lang ang tao gagwapo man lang ta kung may filter ang kamera bigla to tsura ko lang kagi humoy perfect okay sinabad ka naman yung kulon nakakaroon so muna to okay so bisan pa paano enjoy lang tayo yapon na okay may i-share ko sa inyo ang istorya ngayon parte sa duwa ka pare okay duwa ka pare nga ang pangalan si Father Norvin kag si Father Pong bilang tibay ang pangalan ka perfect yan Father Norvin kasi Father Pong tayo mo to si Father Norvin kasi Father Pong do na stress kay siyempre grabe misa wala untat na misa gusto nila mag-relax kung mapaliwaliwa nag-decide sila nga duwa nga magbakasyon nanay okay duwa sila kanto sila sa Boracay gipilian nila Boracay Gimaras o kung punta Taytay perfect tiyan mo na pili nila Boracay gusto nila na pagkanto nila sa Boracay hindi sila bala makilala na pari sila bakal sila na yung mga sulok-suko nila nga mga kwanda bakal sila boxer short bakal sila shades pilatibay ka mga gwapo gini nga klase pare kay Father Norvin kay Father Pong okay tiyan mo to tiyaran siya sa Boracay overnight sila natibaya tinagsan meeting man sila kuno ape kasuksok sila ni Father boxer short so naka shades pa natibaya kampiyon katahom kaya mo to ara sila gasan meeting gigdag sila kaya mo to gason may naglabay natibay may nakita sila may naglabay nga babayi blandi ang buhok siksi lukukula ba di ka mo ginawa natibay ka na miton nakita nila ni Father Norvin ni Father Pong natibay natingala sila doon na-shock sila pagwapa nga bay ka siksi bago lang kami kakita sa bilog na mga kabuhi bago lang ako kita bay nga mo ni ka siksi ka kagwapa pinatibay gabi kini katupis labay sa ila tubang katupis di pa abred di para di aman di para kaya mo na si Father Norvin pagkalabay sa babae tapos Father Norvin
Wow! Tahong! Yummy! Perfect! Tiyan mo to. Sang paglabay sa babae sa kubang nila, naghambal ang babae nga. Hello, Father. Good morning. Ano nang basang babae? Di ba nakibot sila? Nakibot si Father Norbin kag si Father Pong. Nakibot sila nga. Amo na tong sok-sok nila. Nakilalaan pa sila nga pare. Nag-boxershort na sila kang nag-antipara. Nauuba sila. Na-shock sila. Tawag sila pare. Father. Good morning, Father. Nangambas ang bayi. Bilang bayi. Siya mo na to. Isang nagkuha na sila. Pagkadason nga adlaw, hindi sila gusto nga makilala nga pare sila. Simbayan. Naglakat naman sila sa Boracay sa mga baligyang bayo. Nagbakay sila brief na gift. Kag lotion. Kag antipara. Kag kalo. Pagin bilatibay. Do sa kwan lang sila bilang Baywatch. Ka-perfect. Tiyan mo to. Di pa plus man sa sang lotion, sunblock ako na abi. Kag inom-inom juice bilang di ba eh. Sunbathing naman sa dua ni Father Norbin. Ipapaniwaliwa sila. Stress sila mo. Misa lang ang misa. Tiyan mo na to. Sang sunbathing na sila, inom-inom sila juice. Bilang tibay, naglabay, luwat ang babae. Mo na katahong gidya. Gandi ang buhok. Nakatupis, luwat nga color pink. Nasun, siksi-siksi gidya. Ninting nga lawas. Kurbada do, kurbada takuling ang lawas ka. Ninting ka mo ginoo. Kaya mo na to. Paglabay, nagambal sila luwat. Nagambal luwat ang babae nga. Good morning, Father. Nakibot sila. Pinatibay. Grabe na nga disguise ang ila. Para hindi sila magkilalaan nga pare sila. Nakilalaan sila Japon sa bayi. Tiyang ba sa may good morning, Father? Nakibot si Father Norbin. Binatibay. Way pala si Father Norbin nagpalapit sa bayi nga. Dali langin. Paano mo nabalaan nga pare kami? Nag-disguise na kami ganin. Nagsuksok na kami amo ni. Balaan mo Japon nga pare kami. Paano mo nabalaan? Binatibay. Muna kang bal ni Father Norbin. Tiyang sabat sa bayi. Father, si Sister Bridget niya. Bilang perfect si Sister Bridget. Kasiksi nga pagka kasiksi nga pagka Madrid gali si Sister Bridget. Bilang tibay kampiyon. Huwag sila gigpiktar. Si Sister Bridget ganito. Ay, disuda. So, moto dito natapos ang ato nga istoryahanay, no? Perfect. So, mga shoutout anay, no? Gina-shoutout ko na gali ang mga taga-Jimber sa Takuling. Okay? Ka mga kampiyon. Kita pero may gigo nagabakal sila. Ka mga buot. Ka mga accommodating nga mga persona nga mga tao sa Jimber. Okay? Kag sa especially sa ilang nga boss. Buka perfect yun na ta. Sir, ngapi-ngapi lang ta. Kag gina-shoutout ko mga gali dira ang mga pasaway sa Transcom, no? Call center, mga certified pasaway na da sila. Bilang tibaya. Ka mga gwapo, manamadagat ka mga macho da. Dara lang ka mo. Enjoy kita ay lang ta sa dasun ah. Ngapi-ngapi lang ta. Okay? Perfect ah. Dira pagid sa mga tropang pasaway dira sa City Engineers Office, no? Dira sa Barangay Jaculing, ka mga perfect ini nga mga persona. Mga tropang pasaway, hindi ko sila kilala pero sa tsura makilala ang sila nga mga pasaway din sila yan. Mabalaan mo din sa patilya nila nga pasaway din sila. Bisan ano nga matabo ya. Enjoy lang tayo perme. Madamo ging salamat ko sa pagkamati sa aton nga istorya, no. Kay Father Norvin, kay Father Pong, kay Sister Bridget. Perfect. Okay. So madamo ging salamat. Sa dason naman na, kitain naman ta sa dason ay para makinadlawan ay naman ta sang istorya nga mga hinaslo nga istorya. Perfect. So, hindi magkalipat sa pag-subscribe sa akon. Okay? Para makalabot 10,000 manghatag ko pagkaon sa mga
mga layaw ng mga kauturan kita sa downtown, sa Libertad, tanan kung tagaan tas na pagkaon po, paslakan tas na pagkaon. Okay? Ang target ko within December para perfect. Oh. Okay. So maraming salamat. See you in my next story.